Hi guys, welcome po sa ating pong i-vlog po ngayon. At magbablog po tayo, aking pong i-unbox itong naka-unbox na box. Ano ba ito? Engineer's Choice YAMATO welding machine mini 300 amp inverter IGBT. So, bago po natin i-unbox itong naka-unbox na box, naka-unbox na to ay mag-intro muna tayo. Yeah, boy. That's it. Ayan, tingnan muna natin bago natin buksan. Nalagay rito YAMATO welding machine light in weight, heavy and duty, powerful innovation, support power to yung sabi ng power to ayan this box includes technology po ito, certified model. So, ano pa bang makikisa natin ay astig to, matibay. Di nga! Matibay. Tama ako, diba? Okay, paano ba buksan ito? Buksan na natin. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow!